Nakla at tagtagikwat ti marenrentaan na pasdek iti barangay Baay iti syudad ti Batak, idi maamon na nga dati nagpuor ti parking space da. Patsyan na nga dati nang rentaan ng ibukbuk ti krudo kada iti uring anak nakadiso iti nasa ulugar, kalpasan na ket sineggedan da. Numan saan na nagramaram ti apoy, posible anang iton da daytoy ti dakkel nga uram no saan ni insigida na sebseban. Bagta the source of water ta itoy, kain sigida damot nga na apula di apoy tanong kumahaan sir. Imo na nga na sunog DJ store nga kaabay mi. So, mamati sir nga this was intentionally done by somebody. Sumagmamano nga aldaw sakbay ti insidente. Kuna ni Chris nga imununan nga adda tinang serrek ti maysa ka ti kwarto ti pasdek, ken tinakaw da ti itlog ken bagas. Ti pakasdaawan na, apaman na napasamak ti duwang insidente, saan na nag-record ti CCTV camera. Nadiskubre na ang nakadisconnect ti waya na daytoy, ken mamati nga damit laing tinangiranta. Mamati sir nga may salat ng ubra dito ng sir ka dito kitchen and yun ang rami di dyan. Na-identify tayo? Ano sino Ah, tinanong kung dito nang takaw ko dito? Adam, kidi tapat tamin sir, shock ni deti may isang tenant ko kasi talaga nga sipsiputan ni. Mm-mm. Mm-mm. Kat amin nga digi boobs nga inyusmat ni sir. Talaga nagtutugma ken as per kini PAC treaty yan ni PNP 3 sir. DJ na obra to based ka DJ initial investigation na DJ na obra talaga sir kat aglaw lalaw dito. In-report da ni ti pulisya tinampasamak. Idawdawat damet kaditi addati amunang impormasyon pakasek ti insidente ang makikoordinar dalaing kadakwada ken posible ang maipayandapay ti gungguna. Kabayatan na nagpalagipmet ti Bureau of Fire Protection kaditi umili ang maipawil ti agpuor kang renaanen kaditi asideg ti pagtaengan. Meron pong city ordinance na inadapt din po ng mga barangays po na bawal pong magsunog malapit po sa kabahayan, including din po yung malapit po sa mga kataltalunan, sa mga grass areas po. In short po, bawal po talagang magsunog anywhere po dito. Delikado po ang pagsusunog kasi unang-una po, maaari po itong lumaki po. Ang fire po kasi, mabilis po siyang lumaki. In as fast as 30 seconds po, kayang-kaya pong dumoble ng fire, which can become destructive po, not only sa properties, pwede rin pong may mga madamay na buhay din po. Ita Fire Prevention Month na iget pa iti panagpalagip ti BFP kaditi umili ti kanayon da panagan-annad. Siguradwen asa nabaybayan na nakasaksak digiti appliances no awan ti agus usar ken saan nga overloaden digiti pagsaksakan. Dalusan met ti aglawlaw ken liklikan ang maumong digiti dried leaves. Pinasingkidan da pa iti importansya ti panagtawag ti 911 no adda ti insidente ti uram. Yes po, mas mabilis po kaming i-reach out, ganun po. Kasi through yung 911 natin po, parang mas nagiging detailed po yung information na bumababa sa amin. Usually din po kasi may mga tumatawag po sa amin na hindi po nila alam yung exact na incident, fire incident or vehicular accident. And yun lang din po, pwede pa rin naman po silang tumawag sa aming hotline, pero ang pakiusap din po namin kapag tumawag po sila, as much as possible ay maibigay po nila ng detailed yung location, yung kung ano yung incident, para alam din po namin dito sa station kung sino po yung mga tatakbo at magre-respond po. Mark Magdirila, Balitang Solid North.